So yun, what's up mga ka-90s. Ayan. Unang-una sa lahat, shoutout nga pala sa lahat ng kumuha ng red venom load. Tsaka sa mga subscribers natin dyan, shoutout na rin. Ayan. At saka sa kaibigan natin dyan, taga-Antiki, shoutout na din kay DBJ Dalumpinis. Ayan, shoutout. Ayan. Gusto ko lang pala ipakita sa inyo kanina sa mga laban ng gagamba natin. Ayan. Gamit ang red venom load. Ayan. Sana enjoyin yung video ka-90s yun lang ka-90s. Enjoy!